Good morning sa inyong lahat. Today tuturo ko sa inyo ngayon kung paano gamitin ang brush tool at spot healing brush tool ng Photoshop. So let's start guys. Una muna, duplicate natin yung background. Kaya tayo nagduduplicate para manatili yung original. Just in case nagkamali tayo, pwede natin balikan yung original. So mag-zoom in muna tayo ng picture or yung image. Press nyo sa keyboard, Ctrl+. Gagamit tayo ng spot healing brush tool. So, ganito lang gawin nyo. I-click nyo lang yung area na may spots. So, press natin yung Alt key. Pag press natin ang Alt key, press natin siya dun sa area na makinis. Tapos, ipapahid natin siya sa area na may freckles. Kung nasaan yung plus sign, ibig sabihin, yun yung area na ginagaya niya. Lang gamitin yung brush tool. Doon naman tayo sa isa pa. Pindutin nyo ngayon yung healing brush tool. Naman tayo sa patch tool. Select lang yung area na gusto nyong linisin. At dalhin sa makinis na area ng face. Ctrl D para mawala yung selection. So, ganun lang gamitin guys yung healing brush at patch tool ng Photoshop. Napakadali lang. So hanggang dito na lang. Thank you sa inyong panonood at pakikinig. Ingat kayo palagi. Thank you and bye-bye.